What's up guys? Kumusta? So I'm back again, your friend no sa laag-laag sa Chris Happy Ride. So ngayon guys ay may rides tayo papuntang Minglanilla Heights. Beside with me here is Boss Carlito and Boss Ruth. They are the strongest beer drunkers. Hahaha experienced the breathtaking views in Gullas Heights here in Minglanilla, Cebu. Kasama ko ang ating OBR guys, si Commander. At kasama din natin ang ating mga kaibigan sa Cebu Adventures Team. Shout out sa Cebu Adventures Team. So kita-kita tayo sa Minglanilla Heights ngayon. So time check guys is 2:30 na. So see you guys sa Minglanilla Heights. But before that guys, don't forget to like and subscribe sa ating channel guys ha. Okay guys, so namin diri sa Petro no, diri ang assembly. Rabot asa sila. Ato ra nagpasilong. My bro and sis and Cebu Adventures Team. So marami kami ngayon guys no. Sumama sa rides patungong Minglanilla or the Gullas Heights in Minglanilla, Cebu. Naiwan kami guys at dito kami dumaan no, sa Abono Road patungong Gullas Heights. Ito na yun guys. So pa-right turn tayo dito guys at straight na ito guys patungong Gullas Heights. Check the map guys no, nasa screen. So yan ang daan guys nga ating lalakbayin patungong Gullas Heights. At may parin tayong nakita guys, siguro Flores de Mayo parin ito guys. Tingnan nyo guys, wow, amazing. So paakyat na ang daan guys, kaya nga tinawag na Gullas Heights kasi paakyat talaga ang daan dito guys. So ingat-ingat sa pagmaneho dito guys kasi curve road ito, tapos sa gilid may drainage pa, baka ma-shot yung gulong mo sa kanal, kaya hinay-hinay ka talaga dito guys. So from here guys, makita mo na ang overlooking view sa city guys. Now guys. Starting this point guys, may mga makikita ka ng mga barbecue stall guys. So maraming nagtinda ng pagkain siguro dito sa hapon hanggang gabi guys. Ito yun guys oh. So wala pang nagtitinda sa oras na ngayon guys.
So dito ngayon guys, may magaganap no na photo shoots no ng mga lady riders at OBR no ng Cebu Adventures Team. So ito ngayon sila guys. So balak namin dito mag-stop sa panorama view dito sa Gullas Heights. Kaso walang vacant tables and chairs. Maraming tao ngayon dito guys. At nag-transfer kami ng location guys, at dito kami sa tambayan sa Pardo guys. Napaka wide ng lugar dito guys, sa tambayan ng Pardo. Tingnan nyo guys. Dito sa tambayan sa Pardo guys, marami kang mapipili ang pagkain na gusto mo guys, kasi maraming food kiosk dito guys na naka-install. Ito yung guys. So soap yung in-order namin guys. Yan. Tapos may live band pa dito guys, no? Gusto mo yung mag-inom ka, so may maraming beer dito guys, mura lang. Home safe guys. Home safe guys. Home safe na nakainom. So nakabalik na kami sa bahay guys. Time check 11 PM. Grabe guys. Thank you for watching guys. So if you like this video guys, don't forget to like and subscribe in my channel. So, para updated kayo guys sa mga videos natin na ating i-upload, don't forget to click the notification bell. Bye guys! Bye! Good night! Ride safe! God bless!